Nung unang panahon, sa isang malaking gubat na masagana at napakatahimik, ang lahat ng hayop, malalaki man o maliliit, ay masayang namumuhay sa ilalim ng lilim ng mga puno. Sa gubat na ito, may isang matikas na leon. Siya ang hari ng lahat ng hayop. Isang araw, matapos kumain ng busog ang leon ng masarap na pagkain, ang antok ay nagsimula ng dumalaw, kaya humiga na ang leon para matulog. Busog na busog ako. Makapag-idlip na muna ako sandali. Isang mahinang hilik ang narinig. Ang leon ay mahimbing na natulog ng masaya. Biglang-bigla, sumulpot ang munting dagang napakamalikot. Tulog na tulog talaga si Leon lalaruin ko lang siya ng masaya. Dahan-dahan itong lumapit ng tahimik at sinubukang hipuin ang makapal at malambot na balahibo. Ang kapal at lambot naman ng balahibo ni Leon. Ang maliit na daga ay naglalaro at tumatakbo-takbo sa leon para bang sarili niyang palaruan. Pero pagkatapos niyon, aksidenteng napatalon ang munting daga at tumama sa mismong ulo ng naku leon. po! Nagising agad ang leon na gulat at galit na galit. Sino? Sino ang naglakas loob na gambalain ang pagtulog ko? Isang malakas na unggal ang umalinonggaw sa buong gubat. Tinitigan ng hari ng gubat ang maliit na nangahas na pumasok. Ito pala ang munting Hindi ka na makakatakas. Ikaw talagang makulit! Ang munting nilalang ay nanginghinig sa takot. Takot na takot ito at nagtaas ng Mahal kamay, na haring gubat! nagmamakaawa para sa kanyang buhay. Hayaan niyo po akong mabuhay! Ibinuka ng leon ang malapad nitong bibig. Balak kainin ang munting dagang umistorbo sa Huhulihin pagtulog kita nito. at kakainin. Ngayon na! Huwag mo po akong kainin. Ang liit-liit ko lang po. Hindi po siguro masarap ang laman ko. Agad itong nag-alok kapalit ng sarili nitong kalayaan. Kung papakawalan niyo po ako, Haring Gubat, balang araw ay siguradong gagantihan ko Nang po ang marinig ito ng inyong leon, kabutihan. bigla siyang napahinto dahil sa pagkagulat. Ikaw, ang susukli sa akin. Paano makakatulong ang isang munting hayop na tulad mo sa isang leon? Pero dahil nakita Natulad niya ang ko. tapang at pagka-inosente, lumambot ang puso ng leon. Oh, sige na. Sa tingin ko, busog na ako. Pwede ka nang umalis. Maraming salamat po. Hindi ko po malilimutan ang inyong kabutihan At ayun, kailanman. Nagmamadaling tumakbo ang munting daga at agad na naglaho sa damuhan. Hanggang sa isang araw, may isang grupo ng masasamang mga ngaso ang pumasok Ang sa laking gubat. bakas ng paa! Ang gandang tingnan! Siguradong Ilagay yan ang natin leon ang na yon. patibong dito mismo. Sigurado, makukuha natin siya. Ang mga ngaso ay nagtago at sabik silang naghintay sa kanilang masarap na biktima. Shh! Tahimik lang tayo. Paparating na siya. Hindi alam ni Leon na may paparating na panganib sa kanya. Masaya lang siyang naglalakad-lakad sa kagubatan. Bigla na lang! Ang paa nito ay naapakan ang bahagi ng patibong ng mga ngaso. Ang isang malaking lambat ay biglang umangat. Binalot ang leon at inilutang ito upang Bitawan masabit mo sa ako! gitna ng hangin. Bitawan mo ako ngayon na! Nahuli ko na! Ang laki-laki niya talaga, tulad ng mga sinasabi. Ibenta natin ang karne ng leon sa mga taga-baryo. Yayaman na tayo. Tara, kunin na natin ang kulungan at ilagay natin ang leon doon. Mas mabuti Iniwan yan. ng mga ngaso ang leon at nagmadali siyang bumalik sa nayon para kumuha ng hawla. Sinuman, tulungan niyo ako. Ayaw kong mamatay. Alagaan mo yan ng mabuti, ha? Huwag mong hahayaan makatakas.
Ang munting daga ay naalala ang dagundong ng leon. Ang munting daga ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa. Nagpasya itong lumabas ng kanyang pugad at mabilis na sinundan Hintayin ang mo tunog muna na ako, yon Haring ng buong Kagubatan. bilis. Papunta Nang na ako makarating para ito, tulungan ka. Nakita nito ang isang leon na nakabitin sa puno. Munting bata, hindi na yata ako magtatagal. Pabalik na ang mga mangangaso. Huwag kang mag-alala, mahal na Haring Leon. Tutulungan kita, tulad ng ipinangako ko sa iyo noon. Nagpasya ang munting bata na dali-daling umakyat sa puno. Ang mga lubid na ito ay napakatibay. Ngunit ang ngipin ko ay mas matalim. Ginamit niya ang matutulis niyang harapang ngipin. Kinagat-kagat ang lubid ng walang tigil. Ang lubid ay napakatibay. Ginoong Leon, hintayin niyo lang po ako saglit. Tutulungan ko po kayo. Tiyak yan. Kaunti pa. Ayan na. Ang pangunahing lubid ay naputol. Ang lambat ay bumagsak sa lupa. Ang lambat ay nabuksan. Naubos na! Dali, anak! Ang leon ay ligtas na lumukso pababa sa lupa. Malaya na ako! Maraming salamat, munting bata! Ang galing-galing Bigla na mo! lang, bumalik ang mga mangangaso dala ang kulungan. Humarap ang leon at umunggal sa mga mangangaso ng buong lakas. Kung ayaw ninyong maging pagkain ko, dali! Tumakas na kayo! Bago ko pa kayo kainin, Tumakbo papalayo ang mga ngaso dahil sa pagkagulat. Pinanood nilang dalawa ang taong tumakbo palayo hanggang sa mawala sa kanilang paningin. Pagkatapos, Kanya-kanya na! sabay silang Tulong! nagtawanan. Ang leon ay yumuko at nagsalita sa kanyang munting kaibigan. pasensya na sa pagmamaliit ko sa iyo noon. Ikaw ang tunay kong kaibigan. Ang munting daga ay ngumiti at agad na yumakap sa malaking ilong ng leon. Nagagalak ako na ligtas po kayo, Haring Leon. Sakay na! Ako ang magsasama sa iyo para mamasyal sa gubat na yon. Ang dalawa ay naging matalik na magkaibigan at masaya silang namuhay ng magkasama sa gubat magpakailanman.